Si Carmina Adina. Si Carmina Ayan, mga Adina. kachapsoy. Ayan sila. Si Mama. Babae ganito, kaya nila ito. Si Mama, bayan ito. Hello mga kachapsoy. Nandito kami ngayon sa dagat ng Magsaysay sa Tapuso. Ayan. Delikado na yung lalagyan ng aming takgas, oh. Tingnan ninyo. Nagkapitas-pitas na siya, oh. Ayan. Wala nang pag-asa. Makalagay kami ng takgas. Punong-puno na. O, videoin mo nga ako. Tara na. Ayan mga kachapsoy, oh. Puno na yung lalagyan namin ng takgas. Paano na yan ngayon? Hello mga kachapsoy. Nandito kami ngayon sa dagat ng Barangay Magsaysay. Ito, napaka-forma dahil gusto naming mamakulod, eh. Ano ba yan? Hikain. Bisa na pag inubuhan basta walang sakit. Nasusobrahan ka Mga kachapsoy, tara. May nag-tiktok dito. Hala. Ano ba yan? Hala, nagdaran is yung mga gaga. Nagdadan is, oh. Sila yung mga magmara dito. Ayan, oh, mga katapsoy, yung baybay ng Barangay Magsaysay. Medyo madumi, pero yung dumi dito, yung karaniwang dumi lang po ay galing sa yan, sa mga bungang kahoy. Pero sa kabuuan malinis po ito talaga, mga katapsoy. Masarap pong maligo. Ayan, oh. Hoy mga magmara, tara na. Ayan, oh. Puro ko yan mga kachapsoy, puro ko yan mga kapinsanan. Ang mga yan. Oh, mayroong mabara, mayroong hala, oo, wala na. Mga kachapsoy, sila yung mga mga kapinsanan namin yan, ho. Mayroong mabara, mayroong maganda, may Chabi na mataba na lamon. may katamtaman lang ang kagandahan. At mayroong walang ganda. Ayan, oh. Tapos mayroong maliit na ali. Ayan, oh. Siya si Anastasia. Iyara sala siya na ako. Sir. Paglapan na. Baba ka lang yan. Ito mga katapsoy. Ito, oh. Naaapo na kami. At paglaglagan ng pan, cellphone, malaglag na lang yung mulapline. Materialistic ko to. Ano sa ha? Ay na, huy na. Ay manaw, ulolo, apura ha. Hala ka sweat. Sana all sa iyo. SS. Happy ini sa ato business. Apura. Surya. Miswag kayo, miswag. Uy, kaptiya bakla. Masig kami na. Uy, balik ko pala dito. Di ama ka siya. Balik ka na la. Dili, mabalot. Sige, oo, na. Ay pag-alaala sa malalampasan tayo ng mga pagsubok. Hello mga kachapsoy, papunta kami ngayon uli sa sa Barangay Kabadyangan at mangangasawa kami doon.
kasal bukas ng aking pinsan at ngayon ay mga ngarahibot kami doon. Ayan yung mga nagmamanulong sa unahan, yan yung mga magmara sa ano, sa tapuso. Tapos yung mga nasa likod ayan, yung mga pamara pa lang yan. Pero malapit na din yan. Kasi parang score sa yula. Iba talaga, may maganda, may hindi. Kaya nga yung iba naghood na lang para hindi makita. Hoy, nanginain na kayo? Hi pa! Ayan mga katapsiwa, ang luag-luag ng dagat. Ayan, no. Katapsoy, mabalod ngayon. Mga katapsoy, ang lakas-lakas ng balod. Ayan oh. Mabalod siya talaga. Opo. A few moments later. Hello mga katapsoy, nandito na kami ngayon sa Barangay Kabadyangan, Lao Northern Samar. At sabay-sabay nating saksihan yung pag-ip-ip ng aking mga pinsan sa bato sa pantalan ng Barangay Kabadyangan. Isa itong pamahiin na hindi dapat baliin. Ang tawag, ib-ib. Hindi tayo sa pantalan duduong. Balitaw, dito ang dapat. Okay mga katapsoy, dahil mababaw po yung tubig, hindi tayo makakaduong sa pantalan, pero maghanap pa rin tayo ng pwedeng ib-iban. Balbag niya si mama. Ayun mga katapsoy, nagkakagulo na sila kasi kung sino yung unang ib-ib. Ayan oh. Ito. Pag si Janjan ng kaslo, ng aking gagawin, ng aking bulig, akong una madirig. Para di na siya maghirap. Sige Nonoy, magdusa ka. Ayan mga kachapsoy, marami kaming mga fans andito nakanood sa sa pantalan. Welcome mga magmara. Sa may vlog. Kasapsoy. Hello mga kachapsoy, ayan oh. Yung mga magmara nagkakagulo kung paano bababa. Sige, ayan yung gasol. Yan na naghawak si Janjan yan. Hoy, kadragan ano? Kadi di dinala oh, sana doon na pader. Hoy, wala kang pag-ib-ib. Ito dito yung Barangay Kabadyangan. Kay kabilang ka sa iib-ib ha. Hala mga kachapsoy. Ayan yung mga kasama namin na i-eraya na naman sila. Kagaya ng pagka-eraya namin nung una. Ayan. Hoy! Kadi sa pader na la. Kailangan yung umib-ib. Hala, andun sa welcome.
Sige, if kayo. Yan, if na sila mga kachapsoy. Ay mga gaga. Kumagat kayo. Kahit konti lang.